hiling ko lang po sa malapit po sa anak ko na nakakapanood po dyan. Bilibiran po na marami. Ano makikita Joseph, babalikan din kita. Sino si Joseph? Yung panganay ko. Na babalik ako sa'yo, kukunin kita. Kukumpletuhin ko kayo. Na makasama ko kayo. Sana maintindihan mo ko kung bakit nandyan ka. Alam, mahal ko yung mga anak ko. John Joseph, sana mapanood mo ulit. Sana huwag ka na mag-comment na kung ano pa man. Maintindihan mo na lang sana ko. Yun lang. Intindihin mo na lang yung sitwasyon ko kung bakit ganito. Sana magkabati na kayo magkapatid. Yun lang. Yung Sana mga... makasama na makabisig din kita rito. Na hindi lang ito ang kasama ko, sana ikaw yung nandito dahil ikaw yung una sa buhay ko, pangalawa lang ang kapatid mo. Pero kung maiintindihan mo na sinasabi mo tungkol sa kanya, ngayon ko lang nalaman. Dahil nagkasama na sila sa bahay, nagkasama sila noon na, ganyan yung sinasabi ko nga, hindi naman siguro gagalawin sa akin ng anak ko yun. Yung ginawa naman niya. Masingit pa siya sa papa niya. Diba? Ano tawag dito? Yung mga anak mong maliliit. Yung maliliit. Makukuha mo ba yun kung sakaling tuloy-tuloy na yung pagbabago mo? Makukuha ko yun. Makukuha ko yun. Dahil sama-sama naman sila noon. Dahil ganito rin ako dati nung nangungupahan kami. Nagkasakit ang asawa ko. Within 7 years, hindi siya nakakapagkinda noon. Ako yung nag-survive sa pamilya ko. Namatay lang yung asawa ko kung nababuhay pa siya. Ano sa... Maintindihan din nila ako kung bakit ganito ako. Na... Kaya kong bumuhay ng isang pamilya. Kaya ko rin pumamilya na kasama sila na hindi pa nila ako bibigyan na dadya minsan lang mga salita nila nakakapag-down loss. Yung masasakit na mga sinasabi ninyo about myself and ganyan, lalo po kayo nakakapag-down loss sa sarili ko po na parang battery medicine na parang mas gustuin ko na lang talikuran sila dahil sa mga sinasabi ninyo about myself. Parang mas gugustuhin ko na lang umalis sa kanila at layuan ko na lang kasi sa sarili nila nagpupursige po na tulungan ako. Tapos kayo rin po mga nag-check and self na viral ninyo po ng mga splitan nyo po. Parang nakaka-tolerate din po kayo. So yun mga kabiyaya, mga kakwela, isang mabiyayang araw sa ating lahat. At ngayon may nasagap akong balita dito na may murang upahan dito sa may unahan namin. So nagmotor na ako kasi kukuha din ako ng pera na padala ni Mami Amelia. Yeah. Amelia ba yun? Kalimutan ko na naman yung pangalan. Oo, Amelia ata. Ewan ko, hindi ko matandaan. Ito mahirap sa akin, makakalimutin ako eh. So, bali, 2K ang kanyang para kay Ate Marisol. So, di ba, lapit lang. Dito lang daw yun. Tignan ko. Yun, kung na si Kuya. Sana bukas siya. Park ko muna rito ang ating motor. Sana magkasundo kami ng may-ari. Nag-helmet na ako para rectalis na ako. Hey. Sana malayo ba? Sakto malapit-lapit to sa amin. Malapit-lapit. Maglalaba, diba? Kasi palaba-laba eh. Kahit naman maliit okay lang. Dalawa lang naman sila. Yung tinutulungan ko. Dito tayo sa tahimik. Itong taas. Ha? Oo. Nasaan? Bali dito rin yung daan? Dito yung daan. Pwede pa tingin. So yun, may tao daw pala dun sa inuupahan na yun. Kaya hanap pa tayo. Sulo tayong pulo. Tingnan natin kung
kung merong bakante dun sa mga ano, sa mga tropa, no, na paupahan. Tingnan natin. Kasi si Ate Maricel, hindi na kasi talaga pwede kay ano, hindi na kasi talaga pwede kay Laboy Sardinas. Gawa ho ng ano, gawa ho ng natatakot yung mga anak ni Tols. Yung bunso nga lang daw yung hindi natatakot kasi medyo matigas talaga ang mukha nun eh. So ngayon, tingnan natin sa ano, tingnan natin dito sa pulo. Tingnan natin dito sa pulo kung may ano, kung may bakanting paupahan sa mga tropa. So, hanap tayo dito. Sana mayroong 2K. Marami dito. Tig 5,000. Dalawa lang naman sila. So sana sayang lang yung 5,000. Tapos lang naman. Ay nako. Ganito ano, stress kami ngayon nila Tol Sardinas. Gawa ng kailangan namin ihanap ng maayos na tirahan si Ate Maricel. Muna tayo dito sa ano, sa tropa natin. Baka may bakante dito, ano. Ang daming hams. Ang daming hams. Sana all maraming hams. Dito tayo sa may pulo. Tingnan natin yung mga madlang people dito, yung mga tropa pics natin. Diyan may mga bakanting paupahan. So tayo dito sa kababata ako. Ito ay Pipoy. Hoy! May mga bakanting paupahan ba dyan? Mga lagang tukay, magina lang titira. Yung mga tinutulungan namin, titira namin. 2,000. Baka may alam ka. Kahit maliit lang. Yung ano lang. At malit lang daw. Pang... Wala, kumain ka. Sige, Tol. So, yan. Ay, Tol. Paano tayo ng popuan kay Ate Marites? Ititira lang namin yung tinutulungan namin. Saglit. Ititira lang namin. Mga halagang 2K, ano lang, mura lang. Dadalawa lang naman kasi sila. Kapag 5,000 kasi, dadalawa lang. Sayang na, sobrang laki naman na nun. Oo, makatulog lang sila ng maayos kasi sa ano sila natutulog? Sa gilid ng tulay. Oo, kaya sobrang kawawa eh. Kaya hinahanap ko ng bahay. Oo. May tulugan, may maliguan lang, okay na yan eh. Oo. So yan. So yun, naka-vlog pala kayo. Yun, buti hindi yan si Pipoy oh. Ayan, sige tayo, thank you. So yan, sundan natin to, tropa din natin to. Yan, shoutout kay Pipoy. Naka-vlog ka Poy. Naka-vlog ka. Sana may mahanap tayo dito guys. Papasok ba yan? Pasok tayo dito. So mga goods naman yung mga tao dito, basta go-okay ka lang din, no? Tropa natin dito yan sa pulo. Habang inaasikaso namin yung kanyang rehabilitation, basta yun na yun, naghanap na tayo ng bahay. Sana pala hindi ko na pinasok yung motor. Kalimutan ko nga pala, makitid nga pala dito. Maluwag-luwag doon. Yun. Maluwag-luwag dito. Excuse me po. Excuse me mga mother. Nanay. Kumusta ka nanay? Hindi nga ako mamukhaan. Hindi ako mamukhaan ng nanay na Rachel. Ano man yun eh?
Ano kayo ng bati lang? Hindi ako mamukha nung ano. Shoutout kay Ate Rachel, kay Kuya Lennon. Yun, sana may mahanap tayo dito. Paupahan, ikot ko lang itong motor tol ha. Ikot ko lang ito dito. At medyo makulpid ang ating daan. Yan. Okay naman dito guys. Basta mabait ka lang din. Siyempre, sino ba naman kahit mabait na tao pag tinarantado mo, magagalit talaga, diba? Diba? Okay. Tama ba nilisi lang si JJ? Alegre. Ang sikat. Ang sila. Hello po. Yan. May paupahan ka dito? Doon sa ano eh, doon sa sandok. Sandok ka dito sa pinagawan ko ng bahay kaya Tatay Gimo. Oo, yun. Kaso nga lang, iyon okay lang. Okay lang, mag-ina lang titira. Tinutulong. Yung mga tinutulungan namin. Kasi sa kalsada na, sa ano lang ituloy, ulanan initan sila kawawa naman eh. Sino kausap ko, ikaw? Oo, ako po. Hindi ikaw ang titira. Hindi po, yung tinutulungan ko. Ako lang magbabayad. Siya mag-ano? Kami lang magbabayad. Paano yung pagkano sa taman? Kaya lang dito sa Alegre. Tapos Mga sila. gibara po. Gibara. Badi lang mamukhaan. Eskwelahan. Eskwelahan may Yung bakery. unang iskinita bago Ay, Eli, gumagawa kila ng Eli record. Espiritu. Doon. Yun, ninong ko yun. Doon siya. Lenon, asawa. Ayun, nawala na si nanay. Si Lennon yung asawa nun. Asawa ni Ate Rachel, pinsan ko yun. Yung asawa ni Rachel, pinsan mo. Oh, Lennon. Oh, pinsan ko po yun. Mga gibara po. Eskwelahan lang. Animic. Ang init. Tapos para may sinita doon sa may kabila ng bakery, sabi ng bakery. Yung sa may kronika? Gawin natin ganito. Bibigay mo na lang sa kanila yung pagkalam ng bayaran na. Bibigay mo sa kanila. Ako pupunta dito, ako magbabayad. Oo, Saka mag-ano sa iyo. ganun na lang oh. Subukan natin doon, baka mama nila. Dalawa lang sila mag-ina. Kaya man din, yung mga vlogger. Mga vlogger. Sige po. Naka-open pala tong flashlight. Natip na yan. Naka-open. 1 month advance, 1 month deposit. Kaya 7,000. Okay, bali 3.5 po. Bali 3,500. Bukod pa yung kuryente, tubig, no? Tama po. Kuryente naman yun kasi sariling kontador. Ang tubig, sariling kontador. Ngayon, hati-hati sila kung ano. Kasi meron doon nakatira sa baba ay 4 na tao. Doon sa isa ay isa lang. Oo. Hati-hatiin na lang yun. Mas malaki siyempre yung maraming tao gumagana. Ganyan yan, no? Yun ang mababa lang ang tubig nila. Oo, pero may tubig. Pwede ba natin makita ngayon, Nay? Halika, tignan natin. Sige, tingnan natin. Ay. Yung dalawa nagdadala ng ano ba? Tandaan na. Tignan natin ang paupahan. So, 3.5 to. Medyo may kalakihan pero kailangan eh. Para ano lang. Para mapaayos yung ano nila Ate Maricel. Hindi naman kasi pwedeng ibalik agad lang sa tulay ng ganun-ganun. Angkas ka na kaya ate? Malayo po ba? Ay, dyan lang pala sa sandok na. So dito sa sandok may pinabahayan ako dito. Yan, nakikita natin, puntahan natin. Doon na lang kita tayan. Pakita ko sa inyo yung pinabahayan natin dito sa may, sa may sandok. Medyo tinatawag pa ata ako ng ng kalikasan. Saan kaya banda rito sa sandok? Baka dito. Baka dito sa tulong to. Tignan natin. So, dito lang tayo sa gilid. Yes. Ito nga tayo sa gilid. Ay nako, ang hirap ng kalagayan natin Maricel ngayon. Dito. Si ate dito. Saan kaya banda sa sandok? Dyan, papasok pala dun mga kabiyaya. Pasok tayo dun yung skinita. Okay, dito. Alam niyo yung nagtitinda ng gulay na yan. Bata pa ako dun na siya.
Balikan nga yan. Matulungan. Sa sandok. Sandok. Dito sa kilo dito kasi tahimik. Mas tahimik dito. So 3.5 siya. Dito ko na lang ito parada. Malayo pa po ba? Dito ko na lang parada to. Okay. Dito ko na lang parada. Ang motor. Ang hirap. So yan. Mamaya anuin ko pa yung pamangking ko kasi nasa ospital ngayon. So may nagpadala ng tulong para sa kanila. So anuin lang natin to. I-lock lang natin yung motor. Kailangan i-lock lagi para safe. Diba? So yun. Tayo. Ito malapit lang pala. Okay na pala to sa kanila. Malaki. Oo. Malaki-laki pala to. Malaki-laki pala to. Yung may sounds. So ito guys, oh. Ang laki pala, te. Ang laki pala. Oo. Ay, oo, presko dito. Di pa nalilinis. Bukas linisin ka sa Sabado. Yan, presko dito. So may ano. Pero sa lilinis. Ayan, te, binibenta? Binibenta? Bakante lote? Ay, hindi. Senior yung yan. Hindi sa kabila yan. Yung laki guys. Yung malaki yung bahay. Oh, may kwarto pa oh. Oh. Wala palang problema dito. May CR. Oh, CR ang laki din. Merong tubig. Yan, timba na lang ang kailangan. Oo, okay pala. May ilaw naman oh. Oh. Tubig na lagyan. Okay. Dito lang. Okay pala dito. Kahit pala kahit pala isang pamilya kasya dito. Oo, parang ng vlog yun. Gigi Bara. So, babalik kami dito mamaya. Ano tayo? Payag ka po ba? Hindi naman po siya nananakit. Wala ko siyang tawa lang ho ng tawa yun. Pero nandun naman yung anak niya para umalalay. Hindi ko alis yung anak niya. Hindi po yung alis kasi pina-stop na namin yung kami na sumusuporta dun. So, ang mangyayari, bantay lang talaga siya sa nanay niya. Yun lang yung gagawin dun. Tsaka hindi siya tamang lang siya, yung tatawa, ganun lang. Pero kapag nakakausap naman siya ng normal. Hindi siya yung katulad nung iba na kakausapin mo, iba-iba yung ibabalik sa'yo. Siya, nakakausap mo siya ng normal. Siguro, nagutuman doon. Kasi yung anak niya na yan, halos parang 7 years ata hindi niya nakita. So, nung nahanap na namin yung anak, Kayo rin ang humanap sa Oo, kami din humanap sa anak. So, dun sa kasamaan ko na si Boy Sardinas, siya yung unang nag-vlog. Siya rin yung chinat nung anak na nanay ko yan. Ang tagal ko nang hinahanap. So, ngayon, nakikinig sa kanya naman yung nanay niya. Kaya kahit saan siya dalhin, okay na mga aso. Namin, habang wala kaming patira sa kanya kasi nga ipapa-hospital namin siya, gano'n, ito, ganyan, kung ano pa yung tulong may bibigay. Kaya kailangan namin na may matitiran sila. So ito, para sa akin, okay na to. Ang laki nito. 3.5. Wala nang bawas tayo sa 3.5 to? Wala, yun ang yun ang binili ng kasama ko 3.5 talaga, no? May tumira na dito nung hindi nagbayad kaya pinaas na. Pero 2 buwan na hindi nagbayad. Hindi kami naman tayo, okay naman kasi hindi naman namin sisiraan yung pangalan namin. Siyempre, nagbablog kami. Tsaka charity vlogger kami dito sa Taguig. So, kapag kami, balik ako mamaya para deposit, tsaka advance deposit, tsaka down. Tsaka ano pa ba yun? Oo nga, tama nga. Advance as deposit. Ayun, kung magustuhan nyo, sabihin nyo para paninis ko. Sige po. Bali, pupunta na lang ako dito. Punta na lang ako mamaya. Para kausapin ko yung... wait lang, tawagan ko pala. Para mas tawagan natin si Tol Sardinas. Kasi dalawa kami nagbablog dun. So, tawagan natin. Ayan, tawagan natin siya, Tol.
Ang ganda. Ganda naman talaga. Kaya na namin, hindi lang nagbayad yung makatira dito. Ayan, may isa. Ano lang, may sounds dito. Yung mga sounds guys, tawagan ko nga. Tawagan natin si Tol Sardinas. Ay, nako. Sana sumagot. Sumagot ka, oy. Sumagot ka. Naka-wifi ka, naka-data lang ako. Yun, Tol. Ito yung bahay. Oh, tingnan mo yung bahay. Ang laki. Ayun yung kwarto. Kwarto pa lang yan. Oh, ito, sala. May overlooking pa. Oh, yan. Yan yung baba. No? Ito yung kusina. Oh, may bintana din yan. No? Yan, may mga bintana yan. No? Ano ka yan? Oh, dito malapit sa amin. CR. Oh, CR. Di ba kayo 3,000 yan? Pati naman tayo sa bayad niya monthly. Oo nga, yun nga, sabi kasi ni ate dito, hanggang 3.5 lang daw talaga. Kasi nga, wala naman kung may kita ka man na ano tol, na 2,000, ang late sobra nun, pero wala nga dito. Ha? Hindi sa katubig. Oo, kompleto siya tol. Kompleto siya, tubig, kuryente, no? Oh. Oh. Kompleto siya. Ha? May pera ka dyan? But, di ba sabi mo may ano pa doon sa sponsor? Di pwede naman natin kahit mag-down muna tayo kung magkano yung pera dyan, tapos bukas natin ibigay yung kulang. Bukas, ba't may? Wala naman nagbigay. 5,000 lang na sa akin. Magkano ba pera dyan sa'yo? 5,000. Sige, titignan ko mamaya kasi kukuha pa akong padala ngayon eh. Ngayon nga lang, sa pinsang ko yun, sa pamangking ko na ano, sa pamangking ko na nasa ospital, kay Tito Dingdong. So, titignan ko kung ano doon at maghahanap pa ako. Basta. Hindi kaya pwede mo pag-usapan niyang may-ari na sasunod natin yung... O sige, kayo mag-usap po kasi baka nag-usap na rin kami, kausap pa. Ay, mami, ang ganda-ganda mo naman. Wow! Wow! Hindi yan maganda, sira ulo ka, imbis na matuwa sa'yo, mabuisit pa. Papayag na yan. Siyempre, sinabi kong maganda eh. Ayun, itsura din namin sa 23 pa, 24. Pwede ba yung 2,000 sa 24, sure boy? Sige, basta sure na maibibigay. Hindi, sure naman ho yun. Pero ano ate, baka hindi naman umabot doon kasi maghahagilap pa ako mamaya eh. Oo. Sige. Ay, kung maka-available naman si Tol ng ano, bigay na rin po. O, Sige. diba? Sabi ko sa'yo, pag sinabing maganda, papayag agad din siya. Sira ulo ka, hindi nga yan maganda. Kalahi natin yan, kalahi. Ay, gwapo pala, sorry. Oo, sira ulo ka. Ha? Ano mga kulit kay pare ko eh? Oo, parang sira ulo ka. Wag na. Magkano ida-down mo? 5,000. No, sige, tas yung ano, gawan ko na lang paraan. Pero kapag hindi nagawa ng paraan ngayon, sa sahod natin bigay. Sure naman yun eh. Oo, sige. Oo. Ay, sunduin mo kami rito. Oo, sige na. Sunduin ko na lang kayo dyan. Papunta ka na rito. Papunta na. Oo, sige. Pero huwag sila sa kung gusto sumama kasi baka gusto talaga na mag-vlog. Oo, sige, tol. Okay. Sige, tol. Yan. So yun. Ay, salamat. Layo pa lang ang pandagalingan. Hindi, dyan lang po sa Misamaba. So yun, no. Dito bakante rin pala, oh. Bali itong babate, may nangungupahan. Magkano dyan upa? Dito mura lang. Tapos dito, 3.5 kasi isa lang nga ito eh, 3.5. 3.5? Nasaan? Mag-isa lang. Oh, ito pala yung pinagawa kong bahay, oh. Ayun yun. Ayun, no, guys, oh. Yan po yung pinagawa. Ay, may aso ba? Yan po yung pinagawan ko ng bahay. Sikagi mo. Yan po yung bahay na pinagawan ko dito. Ewan ko, wala katang nakatira ngayon. Hindi ko alam, sarado eh. Tay! Nasa probinsya? Nako, nagkasakit daw si Tatay Gimo.
Naku po. Yan, ayun yung pinagawa natin dito sa Taguig, sa may pulo. So, sana madugtungan pa yan, no? Sana may isa pa na, may isa pang pabahay project ulit tayo. So, yun. Pumayag din yung, yung may-ari ng paupahan. So, sana hindi siya hindi magbago yung isip pag nakita si, hindi magbago yung isip pag nakita si Ate Maricel. Siyempre, diba? Pero, nagdadala naman yun sa pakiusapan, no? Nadala sa dito na tayo dumaan. Pupunta muna tayo uwi muna tayo ng bahay. No? Uwi muna tayo ng bahay at may kukunin akong padala from Mami Amelia, no? Para sa aking pamangkin na may sakit na ibablog ko rin yung guys. Kasi siyempre kailangan natin may ipakita yun sa mga sponsor na binigay natin yung pera nila. So yun, tara po ba sasabihin ko, sana magtinuna sa Ate Maricel. Naku, ang hirap ng ang hirap ng ginagawa niya pag hindi pa siya nagtinudan ng mahal-mahal ng upa, 3.5. Sana may lagi pa naman ng sahod sa YouTube. Mahirap niya kasi lagi pa ng sahod sa YouTube. Paano yan? So may 5,000 daw si Tol Sardinas. Kaya kung wala pa akong pera dito, unahin ko rin yung sa pamangkin ko. Siyempre, family first before anything else, di ba? English yun. Saka nakarinig ng ganong English, di ba? Family first before anything else. Wow. Ay, nako. Pagod lang, post na ako. Naka-helmet ako guys, pero naka-chinela. Hindi wala din, di ba? Ay, nako. So yun, lang tayo, kuha lang tayo ng pera sa Palawan at ibigay natin sa pamangkin natin. Alright, yan lang kayo. Bale. Ako yung kahapon. Kaya ha? Ilang ko bo? Sige. Ano yan tala niyo, Nay? Kain. Ha? Wala, yung mga ko na. Paglagyan na Kumain na kayo? Nagka-tsempuhan na naman tayo dito. Ikaw pala yan. Si Pogi talaga. Para Salamat. Asan si Dito pa sa tulad na lang. Ha? Po? Vlogger rin. Naka-vlog tayo. Shout out. Sira yung ko kaya cellphone lang eh. Shoutout sa Palawan. Anong to? Santa Ana branch. Ayan si Nanay, suki ko yan eh. Suki ko dito. Araw. Salamat, Lord. Ayan. Salamat na ingat. So bakit nakatira, Nay? Ano? Diyan Rosa? Ha? Dito. Diyan Rosa. Hindi, dati to binablog ng tito ko. Ayaw naman nilang tulungan. Ayaw ko kamag-anak. Papabahayan ko nga dapat to eh. Ayaw naman ng pamilya. Ay, wala na sila. Wala na. Mga lalaba mo. Pero nandiyan pa rin yung bahay niyo dati. Kano na. Ika Norma po. Lalaba mo. Naglalabandera ka doon. At kapanagulay. Makilala kasi. Kaya nung tanong kanina. Yan, bili mo na yung pagkain na eh. Hanggang hapon ka rito. Hanggang hapon ka. Pagkano sana ako sa mga sakit na pinagkasanggan nito na tayo mga anak ko. Mga kaawa ng buhay. Ano nga ulit pangalan niya eh? Nakalimutan ko na pangalan niya. Si Katesi. Ikaw. Sir, meron po kayong 96 pesos. 96? Kaya mga kabiyaya, mga kakwela, no? So yan, pawisan tayo kasi ang init sa labas. Kung ano yung ulan kahapon, yun naman yung init ngayon. So eto
ito yung pera no, na nakuha na natin from Mami Amelia. So, bali, 3,000 bigay natin sa aking, so, abangan nyo na lang yung vlog ko sa aking pamangkin, no, para mapanood din ng sponsor na naibigay natin yung pera talaga ng buo at walang kulang. No, so, thank you talaga, Mami, no, at pasensya na kung hindi ko alam kung basta, yun na. Makakalimutin talaga ako sa pangalan. Alam niyo na yan, kahit sinong binablog ko, pag nakita niyo yung pag napanood niyo yung mga vlog ko, may mga nakakalimutan talaga ako niya, kaya pagpasensyahan niyo na po ako. So yun, ayun, after lunch, so pupunta sila Henry on the go. Hindi ko lang makakapunta si Sam tsaka si Ate I Love You. Kami ni Tol Sardinas, susunduin na namin yung mag-ina. At ipapalinis na ata nung nangyari nung paupahan doon. Yan, thank you si ate. Nga, sabi ko naman, mabait naman si Ate Maricel. Yung nga lang, may diferensya nga lang. Patawa-tawa lang. So baka magbalik naman sa normal ulit. So doon, napaka okay ho doon ng kanilang buhay doon, no? At tahimik, no? So sana wag nang gumawa ng kalokohan si Ate Maricel, no? At malapit lang din yung palengke doon sa pulo na yun. So, yun, bali, i-chat ko lang sila Tol Sardinas at kakain muna kami din dito para masundo na namin sila Ate Maricel. So, huwag kayo alis, dyan lang kayo. Yun guys, may papakilala ko sa inyo. Nahanap ko na po si Maricel. Guys, so, hindi matino na siya, hindi na siya katulad ng dati. So, yung makita, yan o. Okay na po ako. Ayos si Chura ba? Ang landi. Okay na po ako. Kadiri. So pupunta, nandiyan na ho sila Ate Maricel sa labas. No? At ito, substitute ni Ate Maricel. Ayos si Chura, butik. Mare, yung utang niyo po. Utang. Utang niyo po 700. Yung 700 po ng utang niyo, maniningil. Ay, saan po? May utang po kayo sa akin 2 taon na. 700. Wala po yung pera. Ano? Na may utang daw ako. Oh, Nung nakaraan, inutang mo. Ha? Nung nakaraan, inutang mo. Hindi mo tanda. Sa labas. 2021 pa yun, nanay. Bakit di ko naalala na? Nako. Ito may listahan po dito ng mga Ay, utang mo. Wala ang listahan mo. Oh, may mga Laki listahan ng po utang mo dyan. pala. May tubo na po yung 700, naging 14,000 na po yung utang nyo sa tagal nyo hindi nagbayad. Ang tagal na, ilang taon na yon. Pero ito nga, wala kang ganyan. Eh wala na, ibabarangay ko po kayo. 14,000. Barangay ka niyan. Hindi. Naku po. Kahit 1,000 po mag-down kayo. Ayun si Mike, dinay ko nga kay Abby. So, sige mamaya. Eh, paano yan? May utang kayo dyan. Tatawag na lang po ako ng barangay. Wag naman po. Kasi nakalimutan nyo na yung utang nyo. Diba, pagka nakano, hindi po sinasabi nito eh. Oh, pag nakaluwag na lang. Ha? Pag nakaluwag na po kayo, pag nakaluwag. Oo, kasi hindi sinasabi niya eh. Eh magiging 28,000 na po yun. Kasi minsan makakalimutin po ako. Nako po, eh, nito yung pangalan nyo sa listahan ko. Magiging 28,000 na po yung utang nyo. Ang laki ng utang mo, Kasi hindi 28,000. naman yung sinasabi. Wala akong alam. Hindi mo sinasabi. Bayawan ko. Jojo naman oh. Ang laki ng utang Alam mo. naman, ako lang nag-ano. Ako lang ako kumikilos, nagdalawa niya. Pagbibigyan ko po kayo ng 1 buwan. Pag hindi po kayo nakabayad, kukunin ko yung bahay nyo. Ay, wag naman po. Ay, kasi ba namin, yun na lang kaplaso. Kapraso na lang po yan. Oo, kakaplaso na lang mo. Paano? Pag namatay na lang po ko, pwede niyo kunin. Pag namatay po kayo, kukunin ko na. Ikaw na lang po kaya kunin ko ngayon. Ikaw po, kukunin ko ngayon. Ay, hindi po ba? Gagawin kitang katulong sa bahay para makabayad ka. Ay, hindi na ako makagawa. Dahil nga may nararamdaman na po ako. Ay, binigyan ako ng kapitbahay namin. Nung namimiga tapos Eh, lumalaki. paano yan? Paano natin mababayaran utang mo? Ha? Paano natin mababayaran utang mo? Ang laki nun, 28,000. Hindi, Nakarang taon, 14,000 pa ngayon. Kasi hindi mo sinasabi. Eh, ba't ako? Hindi, wala akong alam, hindi mo sinasabi. Eh, may kasamang mga pulis yan sa labas. Nakita mo, wala naman. Akala ko bigay mo lang eh. May kasamang mga pulis sa labas. Ay, hindi naman po yun. Hindi, kahit po yung ano lang, meron po kayong rep.
Wala ko sira. TV, meron tol. TV po, TV. May TV po kayo, TV. Yun na lang. Hindi na. Yun na lang, palit. O, yun na lang po kukunin ko para makabayad. Wala po sa panunuran. Susunod na po kayo magnood. Pag Yung nakita. daw ako, ano raw, kaya mo po kay JJ. Naging 14,000 na po, yung dating 700. Oh, dito po yung list. Oh. Yung tubo. Yan o, dami o. Ang tubo na. Pakita mo. Dami dyan, oh. Kasi ikaw, Oh, yan o. Dami mong utang na eh. Ayan, oh. Daming utang, oh. wala kasi akong alam eh. Wala akong alam sa inyo kayo naman. Eh, si JJ, kala ko bigay lang eh. Hindi po utang po yun. Lumalakad po yun, nakalending po yun eh. Naku, huwag naman po, eh, ako lang kumikita. Meron po kayong apo. Apo ba? Meron kayong apo? Ayan po. Hindi Yung mo mas kapon. Ay, wala po. Maliit na Hindi mo apo. kapon. Yung mag-asawa ko para mga anak, bigay ko sa inyo. Ayun po, sige. Pag-asawa po kaya, kunin ko pag nanganak kayo. Wisit ka. Hindi ko nakukunin. Magpakilala ka lang dyan. Iyak mo. Sinanay! Sardinas yan. Tagalin mo. Sardinas yan. Ay, si May Sardinas ako. Nangiyakan, kinakabahan naman si nanay. Dapat naman kanina pa. Ayaw ko sa'yo. Bigla ka nagsasalita dyan eh. Pupunta lang ako dito. Kukunin ko yung mic eh. Natakot ka na? Natakot si nanay tuloy. Takot. Mukha maninig ng utang. Mukhang maniningan lang talaga eh. Yan, tingnan ko yung ano ko dito, yung mic. Naprank si nanay. Iiyak na eh, 28,000 yung utang eh. So yun mga kabiyaya, yan na. Nandiyan na sila Boy Sardina sa Ate Maricel sa labas. So tara, puntahan na natin sila para madala na natin si Ate Maricel sa kanilang bagong bahay. So yun nga no. Oh, sama ka dito tayo sa labas. Yun. So nandito sila. Ayan. Samo to vlog, Henry on the go. Yan yung mga tropa pits natin. At syempre si Asi Taulaba. At si Ate Maricel. Ate Maricel! Kumusta ka na Ate Maricel? I miss you! Wait lang, lapitan natin si si Ate Maricel. Na-miss ko to eh. Na-miss ko to si Ate Maricel guys eh. Oh. Vlogger na rin ako. Vlogger ka na rin pala. Ay grabe, Ay, landi mo na, kasyura ka. O ano? Tara na. Salamat nga eh. Ay, ang landi. Ang landi. Ba't ganun may uban ka na? May stress ka? Hindi na, anak. Sakay ka na. So yan, ito, lilinisan lang yan, tapos pakargahan natin, tapos may electric fan din. So yan, mga kuwela, mga kabiyaya, at may bad news, no? Ano ko ba i-explain sa inyo yung bad news? Bad news siguro kasi binura po ni YouTube yung yung isang video ni Ate Maricel. At syempre kapag binura yung video, wala tayong kita doon, syempre, di ba? So binura, doon ko sana uugutin yung pambili ng cellphone nila Ate Maricel. No, kaso ang nangyari, wala. So akala ko may pambibili na kami ng cellphone ni Tol Sardinas kay Ate Maricel kasi doon ko nga sana kukunin eh, kaso binura. 61k views pa naman, sayang. Sa YouTube talaga oh. So antayin natin. Si Ate Maricel may patang-utang. Pantayin natin sila Tol. Pantayin natin sila. Yun oh. Si Ate Maricel medyo okay na ngayon ah. Hindi na siya katulad nung dati ah. No. Hindi na siya katulad nung dati, si Ate Maricel. So sana yung mga dalawang upload ko, wag mo naman sana burahin, ano? Yun, no? Ang ganda ni Ate Maricel. Uy, nakalimutan ko isama yung pinsan ko. Ay. Tol, nakalimutan ko isama yung pinsan ko. Nye. So, yan mo na, kaya naman namin. So, punta na tayo doon. Punta na tayo kay dun sa may-ari ng bahay. So sana hindi magbago yung isip niya, no? At sana si Ate Maricel tuloy-tuloy na yung pagbabago. Hindi na magtuyo, no? Magtuyo. Hindi na sana magtuyo. So yun mga kabiyaya, no? Salamat sa suporta.
And especially shoutout din sa lahat ng ano natin. Hintayin lang natin at puntahan natin doon. Ayan, hintayin natin dito. So, saan po nga pala banda yun? Ayun, sa kabila. Si nanay, ang layo na iniisip ah. Ay, dito pala yun. Lumagpas ako. Lumagpas ako guys. Si nanay kasi tulala eh. Tayo ako dyan. Puntahan ko dito. Puntahan ko dito yung ano guys. Dito, puntahan ko. Puntahan ko lang. Yan, puntahan natin dito sa loob ng kanilang bahay. Yan. Okay. So, yan. Shoutout. Anak, gusto na. Okay na, nandiyan na sila. Andiyan na. Kahit hindi ka lang maglinis, okay na yun. Kaya na maglilinis. Oo, pero na lang kaming tambo. Saka marami naman kami. Ano kayo, tambo? Oo. Magsinan ko na mamaya. Oo. Makain ko, tambo ako. Sige, punta ka na lang po doon. Doon na lang namin bigay yung pera na yun. Sige. Apo, para... Where's tambo? Sa ating kain, dala mo dito. Oo, bukas yun. Okay. Ando na yung ano. Bukas naman do po doon. Okay po. Kami na lang maglilinis. Kaya na ho namin yun. So yan, pinahiram tayo ng alas ting-ting. So yun, alas ting-ting. Yan. Bigyan mo lang dito sa ano. So yun, at linis time muna tayo. Tulong-tulungan na lang. Tayo na lang maglinis. May hawak ka, Mark? Tol, may hawak ka? Tara. Tayo na lang maglinis. Ay. Kami na lang ho maglilinis. Naku, mahirap to. Paano ba to? Kaya mo pa bitbitin? Kaya pa yan. Tara. Buto tayo doon, buto tayo. Ay, sa wakas, maiibsan na ng konti yung aming problema ni Boy Sardinas. No? Maiibsan na namin ng problema ang aming isipin ni Boy Sardinas. Sa ating Maricel, oh. Diba? Si Maricel part 2. Bah, Yossi girl pa rin. Tayo tayo dyan. Easy ka lang, yung ano naman eh. Yung ka na naman eh. Tol! Tol! Tara na! Baka abutan tayo ng ulan! Tara na! So yan. Tanong natin si Maricel. Ang bagal nito ni Maricel eh. Puro paganda eh. Puro paganda. So yun, tara. Tara na sa siniskwela. Tuklasin natin ang lisensya. Ay, naku. So, may sabong na magaganap ata dito ah. So, kung may sabong na magaganap. So yan, ito na yung bahay ni Nanay Maricel in the house. In the house talaga. So yan, no? So, up and down. Ano yun to? Wagin mo. Wagin mo si Ate Maricel. Ito, ate. Ito yung bahay nyo. Laki, no? Laki. Iyan yun. Tara na. Maricel Soriano. Itsura yun. Tara na. Tara na tayo. Daling nyo na yan dun. Yan yung mga ano. Akyat na tayo. Akyat na. Oh, di ba? Ayos ba? Walang ilaw siya sa loob. Meron. Oh. Asan?
Bibili na lang natin ng bumbilya yan. Walis muna tayo. Saan na sila? Ayan, si Sam Motovlog, hindi na. Yan. Oh, palumpalo oh. Palumpalo! Ito yung bahay niyo. Palumpalo ah. Oh. Wow. Kapag kakamalangga, ikaw yung titira dito. Tayo no? Okay ba? Pwede na. Magwalis na lang tayo. Tara. Walis-walis. Mali ikaw magwalis-walis ha. Okay. Sa Ate Maricel. Magwawalis-walis. Medyo may kadiliman lang dito sa loob ah. Oo nga eh. No? Pag ganito, pababa. Oo. Pababa ang pagwawalis. So, Sam Motovlog, pasok. Pasok. Malikabok. Ha? Madash. Ano yun? Dash. Malikabok. Daspan? Madash. Anong madash? Baka yung mananghap ninyo. Magmas. Oh, yun, Mara. Mas. Mo- Mas pala. Mas pala. Ang tawag niya sa mas, madash. Madash. Ang dami mo alam. Madash. Ano to, lokay ka na dito? Ha? Malapit dito. Okay, walisan mo yan si Maricel. Sa baba? Meron. Pero dito lang. Ang problema natin dito ay extension. Anong baba na no? Mababa ba? So, yan yung kwarto. Hindi na rin masama, tol. CR. Tulog pa tayo mag-init. Oo nga, tutulong talaga tayo. Grabe, halikabokya, oh. Tubig pa rin mo to. Ha? Meron yan. Ate, Meron yan. sabitan ako. Oo. Thank you ha. Promise, magpapagod na ako eh. Promise yun. Ito yung kwarto tol. Oh, yun yung kwarto. Meron yan, oh. Dapat mag-mask ka. Mag-mask kayo kasi marita ko masahil. Yeah, okay lang yan, te. Malaki na yung bahay mo. Oo, malaki na yan. Parang dun sa ano. Oo, di ba? So, maglilinis lang muna kami, no? Guys, interviewin natin si Ate Maricel. Ate Maricel, ano na naman pinagtitripan mo dyan? Hindi naman ikaw, si Asi Taulaba ka eh. Ito, si Ate Maricel, oh. Ba, dilat na naman. Kamusta ka na, Ate Maricel? Ito, malaki pa rin mata. Malaki pa rin mata mo. Salamat Ay, sa inyo po grabe. yung sardinas ha. Sa Ay, ating grabe yung mata. promise, magbabago na ako. Mga 1 linggo lang. Isang linggo lang. Pagtapos nun, uwi ka na sa tulay. Ayun ako sa tulay. Ayun na yung pagbabago mo. 1 week lang. Ayaw pa ba kahit 1 week? Ayaw niyo pa ba yun? Choosy naman kayo. Gusto niyo pang dagdagan? Gusto niyo pang 2 weeks? Choosy ba kayo? Guys, so, tignan nyo si ano. Tignan nyo rito si Asi Taulaba. Grabe si ate. Si Asi Taulaba. Hyper na hyper. Ang hili. Grabe oh. Hyper na hyper. Hyperextension Strikers. Yun. So ito yung CR. Medyo yan, lakas nung ano. Okay. Okay na okay sa'yo? Okay. Okay ba? Wala lang pinto. Ha? Wala pinto. Dalawa lang naman sila eh. Dahil lagyan ko ng kurtina. Lagyan na lang natin ng kortina. Yan, lagyan na lang. So, lababo. Yan, okay na okay. So, patayin natin yung hose. May saksakan. Ilaw. Kompleto. Tapos, bilan natin ng lock yung pinto para hindi makalabas yung ating bantayin. No? Tapos punasan niya ng basa. Tamang linis lang kami dito. Ayan. Pawis na pawis sila. Ha? Grabe. Grabe ang alikabok. Oh. Ano, Mark? Mark, ano? Okay na ba ito sa'yo? Dito ka, tol. May CR. Ha? Ano? Parang si Ate Maricel ka na rin kausap. Puro ka lang. Halika kasi dito.
Oh, okay na. Timba pala, wala silang timba. Pangbuhos. Ano, mag-chicks ka dito na mag-chicks? Yung mga daming dito, matagatagig. Oo, malapit lang ako dito. Malapit lang. Dito ka, malapit lang kami dito. Doon lang, sa unahan. Bawal yun. Bantay-bantayan mo na lang si mama mo. Ano na yung electric fan? Hindi na magala. Bilangan namin padlock ha. Dito, lagay mo rito sa pintuan. Para ano. Okay naman dito yun. Itong anak ko. Ah, meron yan nakatira. Nananakit yan. So yun, Tol, pakikwento nga yung yung nangyari kay Taong Grasa. Hindi ako takot sa'yo. Kung ano yung nangyari. Nananakit. Nalukit natin yung ano, Kandago. Mark, Nalukit natin yung family niya. Ay, yan And natin. kaso nga lang, may mga internal Natin na yung ano nyo. hindi natin pwedeng sabihin, Kandago. So, nirerespeto na lang natin yung kamag-anak ng mga ano. Yan, kayong be. Dahan-dahan. Kapit kami. Yan. Bigat ng itlog mo. Huwag ka na kasi mahal lang nila rin. Nakalimutan tayo. Ito lang ba yung paupahan nyo? Ito lang. Ito, dalawa. Kami nakatira sa baba. Meron po sa So yung mga biyaya, oh. At ano na natin yung pangdong kulang pa kami 2K. So, anoan pa namin bukas, so kaya sa sahod. Pumayag naman si ate. Basta sure naman yun. Ano, ikukumpleto mo na? Hindi, yung 5,000 lang to. Kasi, 5,000. Video ko rin. Kay Mami Sharma and Mami Kay Mami kanina. Aisan. Mami Aisan and Mami Sharma. Oh, Mami Aisan and Mami Sharma. Thank you. Kasi ate. Asan si Parekoy? Super koy. Mother, tawag ka. Yung mga artista. Oh. So ayan, magbabayad na po kayo may Bayad na, bayad. Pare, no? Pwede bang, wala na bang discount dyan? kahit kunin mo ako ng isang gabi, sayo ko. Oh my God. Uy, isang gabi. Bakit ano bang mapapalaan niya sa'yo sa isang gabi, Tol? Aba, papasiyahin ko si pare ko eh. Nandidiri sa'yo si... Oh, nauntog pa. May nauntog, guys. Sayang hindi nakunan. Ano idol, isang gabi, kahit bawasan mo to ng mga 3-5. Ano yung maghapon. May asawa po kasi. May asawa. May asawa po siya. Ay, hindi din papaalam. Pwede. May asawa na po kasi siya. Kahit maghapon magdamag, sayo ko. All around, nakahubot-hubad. Pwestuhan. Ay, nako po. Joke lang. So maraming salamat kay Mami Aisan and Mami Sharma. Mami Sharma yan. Thank you, Mami Kulang Sharma. pa itong ng 2,000, sir, no? Oh, Sa yeah. susunod po na taon, no? Ulaw. Lagulat. Ay, tatlo. Nagtatakbo. Ate Mari, masaya ka na dyan, ha? Oh. Masaya na si Maricel, oh. Anong ba? Malapit ang bahay mo rito. Sir. Diyan, yung kanina yung May pinuntahan. tindahan pong pinunta. May tindahan na walang laman. Baka gusto mong lagnat siya pag gawin mong tindera. Baka gusto niyo akong tulungan. Tulungan. Baka Bawiin ko po yung 5,000. Tama tapos yung pahiramig kita. tatakbo ang magawad dito? Tatakbo po siya. Pwede O, yun. mo kukunin na ano, toucher ko. Watcher. Pakiboto nga po, ano pangalan niyo? Kagawad, Jessica Sampaga. Sige na, maglinis. Kagawad, Jessica Sampaga. lang po. Kagawad, husin na lang. Ah. Pare ko eh. Hindi po kilala yung ano niya. At Jessica. Jessica po siya kilala. Jessica, magano po kayo. Ayan, sa mga taga-tagig dyan, yung mga Gibara family, oh. Ay, baboto niya. Gagawad tayo dito. Oh. Gusto niyo po bang mangutang? Ay, gusto niyo tulungan kayo? Gusto niyo tulungan lagyan yung tindahan niyo? Gusto niyo? Sana po kung... Ganito. May naisip ako. Diyan ka lang. May naisip ako. Ano? Tulungan mo siya, punuan mo yung tindahan. Bawin mo yung 5,000. Okay, rin po ng 5,000, then papahiramin ko kayo. Para Bawin kayo mo yung may utang sa 5,000. amin. Dahil kunin ko yung 5,000, tapos pahiram ko sa kanya para may utang sila sa akin. 5,000. Ngayon, ikaw na, siya na yung nagkautang. Joke lang po, joke lang. Ang tatalino niya pagdating sa pera, lalo na ha. Ang cute-cute mo. Ang sakit ha, may salubsob. Ano yan? Ano daw? TV. po kami ng TV. TV? Grabe. si Maricel. TV talaga. Gusto mo daling ko, binablog ko rito may TV-ng sakit.
May TV, may sakit na no. Yan, pwede yan, yung may TV. 3 months pa yan, magaling na. Kaya 3 buwan pang Dapat papakinabangan. nga yun si Tatay Cesar para may kakwentuhan lagi siya. Ano tayo, magkano? Yan, linisan mo ng linisin yan. Tatlagyan Baka mo naman ano? pagbalik namin dito, pudpud na yung Floor kakalinis. mat. Hindi, yung floor mat na gano'n. Floor wax lang yan. Floor mat. Box lang kasi Pangit sa floor mat lang yan. Ano yung tali to? Yung linoleum. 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 Oh, Kasi Rinol pangit pa pag para yung maganda. kamoy pungan ninyo. Huwag nyo mag-linoleum. Mag-lorlox. Oh, Lagi ka bang magbubunot niyan? Kahit po. Rinolyo, ano ba yun? Yung Eh, kasi nilalatan? kahoy ito eh. Nakakabulo ko rin. oh, nakita yung magkapatid oh. Eh, hindi lang mababasa. Ganun yung gamit. Oh, yung magkapatid. Isang yakap nga. Wish ko. Kina-stress Magkamukha ako talaga nito eh. Etal. Masarap po sa mga nanonood ng mga na-stress dyan ha. Sana napatawan naman Ako kayo po dyan. magiging ano nyo, spade and pat. Dahil sa kanya na-stress kayo eh, no? Yung gano'n. Magbabago. Hindi, matinoon na. Ay, nako. Nako, andito si Kagawad, oh. Video rin ako pag Kagawad. stress ako eh. Kasi ito may problema to. May, kung mapapanood niyo yung video, no? Pagka nagkaroon ng ano, di ba malapit kayo sa mga pulis dito? Oh, alam na. Yari ka ngayon. Hindi, wala naman, okay naman yan, mabait naman yan. Ano lang talaga. Pinapangunahan lang natin. Basta sa ano lang sa pagkain yan. Ayos yan. Oo. Hindi, namisa kasi nung ano kasi nalipasan yun. Tuloy lang mo. Kahit naman Kasi yung anak niya ngayon lang yan nakasama ulit eh. buti nakita pa sila. 18 years, ano? Na? 7 years. Nawala daw kasi yan. Kaya Ano wala po yung ano? Oo, dyan siya na wala sa ano niya nung nawala. Lenos, gano'n. Ito, alam niya. Ngayon, nag-ano na kayo. Hindi po, hindi lang sa ano, kasi namatayan din po ako ng asawa. Within na 24 years na magkasama Ayan. kami, tapos bigla siya nawala sa akin. Bigla pa nawala, nagkasunod pa nun, nawala siya. Tapos yung panganay ko naman, nagiging travel, nagkasakit siya. Iyak siya ng iyak, hindi niya masabi yung problem niya. Naglalabada ako, sabi ko, ito yung 100, hindi ka na makakain. Hindi niya naman pinanggap. Tapos si mama, may pera pa akong binigay doon pa siya. Tapos gusto ko pa ngayon kasama ang panganay ko kasi magkasundo kami. Pero nahanap ko ito, parang hindi kayang anak ko. Kaya sabi ko, hindi ka anak ko kasi 63 years na yung balik ko. Parang, lagi na kaya pa sa balakang ko yun eh, ma, sino yung sarili mo? Parang ano namang ano. Yun talaga to. Kasi sabihin mo ito, sinasabi ko sa inyo, nakikita ko na Oh, ano, si Ashi Taulaba, Marcel, puro kwento na naman. Kaya advice ko lang sa inyo. Pero may tissue dyan. Kasi lahat ng mga nag-aanan ako niya, tumatakbong barangay. Sinasabi yan, ka agad guys. nila na ito ang mga policy ng mga santa. Ay, nako, sana ano to, meron tong, Bakit? Katatakbo ng barangay, gusto kong baguhin ng barangay na paano. Kasi nasa loob ako. So, kulang pa ng mga gamit na labi. Kaya naman pala. Hindi, wala. So, bukas na bahala si Tol J para kargahan ng gas yung kalan. And then, kakain muna sila ngayon sa labas. Palugit po siya ng Wala pa silang palugit. para makaundar. Alas 10 lang. Kaya Meron ako itong hindi siya 500 magiging mga pet. Bigyan ko na ng 500. Magiging 9:30 pa lang, Bukas na tingin muna na to. sila. So, ibig sabihin, may So, Mark, bigay ko sa budget mo. Paano maghawak yan, ha? Ayan, bigyan. 400 yan, tapos to 100 yan, ha, mama. Ay, naku po. Ay, naku. Wala, tuloy-tuloy na naman. Tuloy na naman. Sige, Pabigyan ka ng 100 pang ano mo lang, pang kalso-kalso. 100 million coming to straight going. Straight going na nga eh. Straight going. Patay tayo dito. Straight going. Straight going. So, bala na si Mark ng Magano ka pagkain na, na. maglinis ka natin para wala nang alikabok din. Okay. Oh, wala ka na namang intusada kakakwento mo. Oy, Jesus, di ba sakto-sakto paglilinis ko sa bahay nila? Oo. Darating Balik mo yung ano agad, yung electric fans. Tapos bumalik Oo. pa, ang sarili Tara, Mark, niya. kunin natin doon sa bahay. Hindi ko, Kasama ka doon, bumalik Mark, siya. kasi... Wow! Kung tapay naman ha. Tara, Mark, kunin natin yung electric fan tsaka galon. Ay, kunin mo yung Bahay. luma. Dali mo yung luma. Tara. Guys, binilan ko na sila ng baso, pinggan, mangkok, kaldero, tsaka kawali. Tapos pinahiram ko na lang itong mga hindi ginagamit yan. Yung electric pang kanina, sira eh. So tara, dali natin sa taas. Saan nakakabili ng repaint? So yan, Ate Maricel. Magtino ka na dito ha, huwag ka nang umalis-alis ha. Para abiso ko lang sa'yo yung sinasabi. Huwag mo nang sabihin dito yun. Tawag dito. So, eto pala, bago ko kausapin sa Ate Maricel. Ay. Yan. Bukas, papakargahan ko yan. So, yung binilang ko sila ng mangkok. Kailan kanina? Ngayon, Kanina nga. yan, pinggan, kutsara. Tapos mga baso. Ito kay sardinas yan. Ito yung kaldero, bumili rin ako ng... At saan yung kawali?
Ayun, Ay, nandun pa pala. Ay, ito pala. Yung kawali, tsaka yung sandok. So, ito yan. Tubig na rin. So, kung kulang na lang timba. Yes. Tsaka tabo. So, ito ate. Yan. So, ibilang na lang natin sila ng kutsyon pag nagkapera ulit. No, kasi nabura yung nabura yung video mo. Bakit? Ewan ko kay Lolo. Di ba yun ang sabi ko sa'yo nung gabi? Hindi, yan mo na. Tawag dito, ganito na lang, no? Dadalaw-dalawin ko naman kayo dito. Araw-araw. Kasi malapit lang naman ako. Kung ano yung ulam din dun sa bahay, dalang ko na lang din kayo dito. So, si Sardinas din. Tsaka kapag may pera naman ako, magbibigay ako kay Mark. Tsaka ikaw, te, kung po pwede, huwag ka nang masyadong mag-ano dyan kasi malalaman din namin yung gagawin mo dyan. Halos ka mag-anakan ko yun nandito eh. So, basta huwag ka na lang kung pwede ka naman labas dyan pero huwag ka nang huwag ka nang yung katod nung ginagawa mo nung baka na naman maghagilap ka na naman nung alam mo na yun. Yung nung nakaraan, hindi na namin ikaw makausap. Eh kami, ginagawa lang naman namin yung namin, yung para makatulong kami sa inyo. Eh kaso, kung hindi nyo rin tutulungan yung sarili nyo, wala kami magagawa. Oo. Tsaka huwag ka magsisigarilyo dito kasi kahoy ito sa taas. Diyan ka na lang sa hagdan. Pag kung gusto mong magano. So yun mga kabiyaya, mga kwela, maraming salamat. So yung pa pala, yung pinambili ko dun sa mga gamit ni Ate Maricel. Tsaka dun bukas yung sakalan, siguro mga 400 to 300 lang naman pakarga ng super kalan. So pang po yun, budget ko po na binigay ni Mami Rafael. So budget ko po yun na binigay ni Mami Rafael. Yan, may galab shoutout sa Mami Rafael, Mami Miracle, Mami Amelia, Mami Sharma. Nakausap mo si Mami Sharma kanina? Oo. Okay na? Yan. So anong sabi mo? Anong masasabi mo dun sa mga tumutulong sa inyo? Mga sumusunod po sa kanya ng mga gusto po na iso sa sarili ko, nagpapasalamat po ako dahil kahit pa paano po nakakapag-survive din po ako sa mga pangangailangan ko po ngayon. Lalo ngayon po, nakalipat na po ako, may bahay na po ako. Yung mga gamit po na mga binibigay niyo po sa tarang pambili, maraming salamat din po sa tao. Napagkatiwalaan niyo po upang maayabot din po sa akin yung tulong niyo pong binibigay. Ngayon po, nagpapasalamat din po ako dahil may sarili na po akong matatawag na akin. Baka naman pagbalik ko dito, mga ilang araw, wala na yung mga plato, mga super kalan. Yun nga, sabi ko, mapagkakatiwalaan niyo po ako. Maraming salamat po sa lahat-lahat ng tulong niyo po at panibagong tiwala po na ibinigay niyo po ulit sa akin na nangangako po ako na hindi ko na po siya gagawain. Ay, hindi ko na siya kasi yung bigas nung nakaraan, binenta mo eh. Huwag ka na kasing pumunta doon. Kaya nga bagong buhay na eh. Yun lang po hiling ko lang po sa malapit po sa anak ko na nakakapanood po dyan. Bilibiran po na marami. Alam mo kita, Joseph, babalikan din kita. Sino si Joseph? Yung pangunay ko. Na babalik ako sa'yo, kukunin kita. Kukumpletuhin ko kayo. Na makasama ko kayo. Sana maintindihan mo ko kung bakit nandyan ka. Alam mo ko yung mga anak ko. John Joseph, sana mapanood mo ulit. Sana huwag ka na mag-comment na kung ano pa man. Maintindihan mo na lang sana ako. Yun lang. Intindihin mo na lang yung sitwasyon ko kung bakit ganito ako. Sana magkabati na kayo magkapatid. Yun lang. Yung Sana mga... makasama na makabisig din kita rito. Na hindi lang ito ang kasama ko, sana ikaw yung nandito dahil ikaw yung una sa buhay ko, pangalawa lang ang kapatid mo. Pero kung maiintindihan ko na sinasabi mo tungkol sa kanya, ngayon ko lang nalaman. Dahil nagkasama na sila sa bahay, nagkasama sila noon na, ngayon yung sinasabi ko nga, na hindi naman siguro gagalawin sa akin ng ano ko yun. Kaya ginawa naman niya. Masingit pa siya sa papa niya. Diba? Ano tawag dito? Yung mga anak mong maliliit. Yung maliliit. Makukuha mo ba yung kung sakaling tuloy-tuloy na yung pagbabago mo? Makukuha ko yun. Makukuha ko yun. Dahil sama-sama naman sila nun. Dahil ganito rin ako dati nung nangunguha kami. Nagkasakit ang asawa ko. Within 7 years, hindi siya nakakapagsinda nun. Ako yung nag-survive sa pamilya ko. Namatay lang yung asawa ko kung mabuhay pa siya. Maintindihan din nila ako kung bakit ganito ako. Na kaya kong bumuhay ng isang pamilya.
Kaya ko rin po mamilya na kasama sila na hindi pa nila ako bibigyan na dadyamentsan lang mga salita nila, nakakapag-down loss. Yung masasakit na mga sinasabi ninyo about myself and ganyan, lalo po kayo nakakapag-down loss sa sarili ko po na parang battle medicine na parang mas gustuin ko na lang talikuran sila dahil sa mga sinasabi ninyo about myself. Parang mas gugustuhin ko na lang umalis sa kanila at layuan ko na lang kasi sarili nila nagpupursige po na tulungan ako. Tapos kayo rin po mga nag-check and self na viral din po ng mga splitan nyo po. Parang nakaka-tolerate din po kayo. Nakaka-tolerate ng mag-iisip ng isang tao sa mga paningin ninyo. Subukan nyo po muna tingnan na birthday since starting. Diba? Sige na. Starting na po. Maraming salamat po. Wish ko na po magka-TV ako. TV? Lagi mo sa TV. Siyempre para din po ako maging Wala, hindi naman kasi biglaan din yun eh. boring. Hindi naman po sa ini-advise ko po kayo na items. May sana naman po, spray. Praying. Mag-pray lang kayo. Opo, yun nga po. Blessing in our prayer na nagdarasal din po ako na hindi naman po sa apo-apo gadagarahan, apurahan ng pagsasabi ng hingi po ng tulong po sa inyo. Hasta wish ko lang po na magkaroon lang po sana kami ng team. Yun lang po wish. Sige, ate. Maraming salamat po. Nagpapasalamat po ako sa mga grupo po ng vlogger po ng Boy Sardinas and Jay Guevara. At saka yung mga team Butete po. Yan. Maraming salamat po sa mga... So yun po mga kabiyaya, mga kuwela. Yan Mark, iwanan ko na kayo dito ha. Nag-iwan naman na ng alam mo na yung bilihan ng pagkain dyan ha. Apo. So yun na mga kabiyaya, hanggang dito na lang itong video natin. Sana tuloy-tuloy na yung pagbabago ni Ate Maricel, no? So ingat po kayo palagi and God bless. Yan, don't forget to like, share, comment and subscribe sa aming mga YouTube channel. So bye-bye ka na ate. Hello, bye po.